Dahil nga nang puri nga pong ginuray hanggang tao, masanting ka, matsura ka. Kaya pag masanting ka, dahil nga naman nga pong ginaw. Nung masura kayo, balo na nung Balik mas puro yan, ano? Hindi pa rin. Ano pa? Atin talagang discrimination, bro. Mayayari, very judgmental na rin tao yun eh. Limin mo na, alam mo, malago yung babae. May ulat, mo, vampira yan. Mana niya? Ikit may makanya bisini nga mong si Kalago ng Marian Rivera. Bayo may sibatan, nisip ka eh. Oo, ano? Puta, may biktima yan niya mo. Ay, may sibatan. Uli malagoy eh. Pero nung masura yan, Ay, ka man lumawag yung awang eh. ay nanakin tanging isura ka lang talaga yung aswang. Kakulot ka. Sibatan yun eh. Sibatan Pero mo talaga yan. kayo mga lalaki eh. Istungasanding ka, linaway may babae. Talagang cute, nanan eh. Kalagunan. Pero si linaway may masura ka. Manyak yan yan. Istung marunong ka matawad. May bawas ka, masanding ka. Pero sumasura ka, dugyot. Istumik patato ka, masanding ka, astig. Istumik patato ka, masura ka, adik nga. Istumik ka, something ka rin gamat, manunorin, hindi unumukay katawan. Masanding ka, sa kanyan. May kaya nga, may irritate yan, may allergy. Kaya pala ako pakabit na tunas. Adi, istumik ka, something na kaman, timo, manggatal ka. Ay, nagawang nga. Butli, ha? Ay, nakakit talaga ng diskriminasyon, eh. Anyapin na, ayan din pong atsukan, eh. Romnet baka ni tuloy-tuloy tapo. Ini pong begging ini talagang, this will be a memorable night. Para kayong kanakundar, eh, ang numbering. Ayan, at karing tao masantol. Ayan, Ma'am David, January 30, bukas po, datang kami, mari makalive kay ang sabitan ko na ipin. Ay, sagutan mo niya po yan, ngayon eh. Hanggang ano pa man, mag-conference kayo po kayo nga pamilya Simbola na pamilya Makalino. At nga ni pong bengin ni. Ito naman po, pagtunay pang may kantahan tamo Kenny at ating kantahan. Pauli naman po itang burin niya mga buti na burin malungkot. Inambiring kasi po, siyempre rin tao wala namang bisa kayong malungkot. Pero datang yung malungkot kayong biyeta mo, isang balo tamo nga biyeta mo. Actually, itong yung biyengin na biyeta mo, isipan nyo, suya kayong lele yun eh po. Makanina ko yan. Pero ring anak ng number, hindi lang ko ng dindengan namin. Dapat ang din, pisang ko, kasabyan na inanang kay guyod na lang talaga. Gawin mo naman ngayon eh. May estrada, may ngayari lang. Edukado lang yan. Edukado lang. May anong no ko rin. May ngaliwata, makaya-abroad na pa yata. Makaya-abroad lang. Makakaila. May akayin din tao. Istorya kayo po kayo. May itong kita king bandami. Aktor niya ka batskate. Anya pong mag-aral kami, dinala lang talagang kasakitan kayong pamilya. Mag-aral niya po ito kung niya sa Benalagyo. Mag-aral niya tuknang-tuknang niya. Mga orientiya. So, yung milyari po kayo, bandang tauli, may nga bagsak iyo. Okay. Kaya, eskwela. Kapala, kay pang Ay, nang kaing gawa na ng teacher, payahos na yung pengari, umakanya niya yung anak. Bintaya po yung pengari, sinabi na ng teacher, face to face. Yung pong anak yung makalaki yung bunto. Kanya na ng timano. Bakit kayo bunto? Ang yan ang gawa nyo niya pagyasaman. May nangdaman yung pengari. Pentunay malawot sa eskwela San Luis. Diyan maglakad yan nga ng pingatan. May nasakit siya eh. After 20 years, mabilis po yung panahon, may kasakit yung mestra rin puso. Ay, mestre, may sakit siya. Nantun lang doktor niyan eh. Kung itang doktor Rigid na, malapit yan ka rin. Mabilis sabi, may opera yung mara. Mababa presyo, magaling yung doktor. Successful yung operation. Anyang puntanin yung doktor ng pasyente. May gula yung mestra. Kaya naisipan, may ngaragin dapat. Kung yung pinantik mo, meteya. Siguro ganyan ka rin. Anyang mag-imbestiga daw, meteya, despite na talagang may ulo na yaman, at ibo pa lang may charge cellphone, bego rate ang aparatos na ng pamis na walang teacher. Nahingaksit ko. Kita kong may magot, janitor yan kitang ospital. Eh, narulo sa saryan, eh, pamagarapan na maluloba yung mag-load yung Gcash na po. Kanyang lawin din, nung ninoy, talinawi reking record, yung janitor ng ospital. Kaya po pala itang kayang estudyanteng makalakabon to. Ako sabi kayo, mestre nga. Pati na ba yung metra ng balbal?
Kasi kailangan balay yung maring Rosel lang naman na. Kasi sobrang dali. Dexter Borja magkalas eh. Sa akin. So pagkataro mo po, miyali mong kantang kapambangan. Di pa rin Totoy, makasabi naman. Seryoso ko mo eh. Seryoso pa ka nga ako kwento na pala. Ako muna kwento na. Nakuha ko ba rin. Awa na ako mong awa. Wala pa mo yan, doktor. Yan na pala, pinakamatid. Estudyante niya pala. Pinakabiyasan din eh. Oh. Tuki kang mamasyal ka na ko, hinglas na alpen mo. Pamunami tingge kalulo, pamandamdaman muntik ng aming tubo. At nung masalay ay kulang, lumakas ka siyang magpasyal, lalamsang retang kawayan, lalikat at kapalsinta, tulungan koretang patis, retang na gustang mabilis, ay lubog nilari, retansin na kong malinis. Kumusta ko aming? Saan ka ba nanggaling? Who is your companion? Sa iyong pagdating, oh beautiful lady, mansinta ko ka, pwede ba tayo dyan? Oh Hermie Hermanay, ikaw mamakuking lasan, sinta kong likod, kahit lumawak ang pamaman, laluging bebe masandulya, akin mo'y tamplas na makapaduro, akin mo. Badan tema. Akin pong mamawos. Akin pong mamawos. Kaya tangking makagulot si po niya. Shout out idol. Kaduan Titi. Kaya ito ay buto. Shout out idol Kaduan Titi. Makabebe. O Kaduan Titi nga doon tayo makabebe. Paano kung may pinagkikike? Barangay mabulang-bulang. Yan din so, away nino. Ikapitan, Porno Porpoleño. Parang Elvin Calma, Grace Mahardo Santon, Joel Canilao Beray. Come on. Ako si Hita Kasalita, kapal mo wala. Yan. Ala na, Jid. King barangay mabulang-bulang, sasalbagang kaman, deni ng kandidatong malang matinong papalakan, Porpoleño de Vera, tatagal yung kapitan, at pangamilog-log yan, sarili na inunahan, may kapitan Morno, halaya kong karasan, at yung pantay bayan mo buhay paman, umenong kulang din yung galing, at talento lalo namin, kalaraman ang boka mo, pulutan, kita ng inuman, kapitan Morno, itatay ang pangarapan, patay ang ilulong yan, magawa rin kayang iman ang kapwa ng proyekto, ako kaya pinaglanan, bakit kapitang masan, yung era mo kaganan, kaptorong borboleta man, kaptorong suportan niya ikaw hanggang mamulan, borbolet ka eroy, Don Brigues, Raymond Torrente. Kapitan Morno, palurin ang pong kilala, mga tingin walang aso, siguradong yan tinira, iwasan nerin barkada, sabihan ko ping talaga, madalas yan gawang gulo, yatag kanya mong kartilya, di Kapitan Morno, isundume itang kanta, pantunan kay na pingasan, kupin mong kopyana, pame pinga isundo, ika na mo ikmagkanta, ulining batal kupin, medyo pinepayos ya, pwede tanapin banda, at yan kuping talaga, pangayan ng Pinoy.
profesor, o ba't alayang pinakyan, agyang yang piling bisita, makirilyuin kayang isan, kapornok mayor ulit tamuan. Suportan niya kung hanggang mamanghulang, borboling ka, sana kalingwan, tanang paniyang punta, ang sandang pusot kong kamosan, kapornok, borboling tamuan. Suportan niya kung hanggang mamanghulang, borboling ka, sana kalingwan, tanang paniyang punta, ang sandang pusot kong sa buwan, kapornok kayang tabi, karera ng maluluse, madalas yaking barangay, pati niya mong makapate, ingkarela yung serane, seragulyang alang silbi, kaya katayang suportan, nung kuriyo ang punan niya, kapornok niyang panahon, nakita ng pandemya, halos pumatutut, pati niya mong makatira, pangarap na, ikang nabak, panito niya pang ayuda, pingguri na empelay, at tugtugong alang sarsa, tanyapin ko tang miras, tengaw sandang halalan, kapornok itapat, kayong mangilagan, redang ekong balota, siguraduan nyo't pangalawan, kota ako tuyepo, ikapornok sa sarian, kapornok, borbolen tamuan, borbortan niya ikong hanggang mamumulang, borbolen ka, sana kakalingwan, kita ng panyambot na, hanggang pong suntok sa buwan, kapornok, borbolen tamuan. Dalawang de Manisa, at turoman niya ikong hanggang mamumulang, o akong matsyeke, ni kamunta kang gining harapan, kang kilala ka kanako, ala kong pamoming jowa, kapornok, borbolen tamuan, kapornok, suportan niya ikaw hanggang mamumulang, borbolen ka, at borbolen niya mo naman, itanang panyabot na, awsad na pong suntok sa buwan, kapornok, borbolen tamuan, kapagay, hindi ko hanggang mamumulang, borbolen, kalingin sana mapainuan, hita ng paniambot na, awsad na pong suntok sa buwan, kapornok, borbolen tamuan, suportan niya ikong hanggang mamumulang, borbolen, sana mapainuan, hita ng paniambot na, awsad na pong suntok sa buwan. Ayan po na yan, ang Gamalbe, Gutierrez Andrita, Pagtagay del Cruz. Sabi ko kayo. Shoutout po rin. Ako mo rin pera, ng barahe, lele. Hello, shoutout, ate. May pakingi po. Minong ate. Ate, wala mo ating kang asipan. Daya sa Simon Jean Santos. Daya ko sa Simon Jean. Kamag-anak niya si Kay Matensen. Ayan po. Kamag-anak niya lang pala yata. Kamag-anak, malaguanak. Kamag-anak, malaguanak. Yan, Gutierrez Analisa, Eugene Santos, shoutout po. Yan. Oh, yan, yun yung pag-shoutout may power of. Tumano mo pa ito na mo ba ba na ni Kurente? Tumano lobat, na kanyan. Lagi mo mong lobat na kayo mo. Ilang libo rin. Nino. Dong Salas po sa ni Mexico, Pampanga, shoutout po. Pa-shoutout po kang Canada po rin pa-shoutout po. Ganyan po, lana po ganyan the United States of America. Eh, kung ato Canada, yan, basa. Yan po, kaya katamong Manuel Villavicencio, shoutout Santa Maria Magalang, Eugene Santos, yan, Gutierrez Analisa. Okay, maganda na pong Katapampangan. Ang marano, maniyang magdaka, mamimig kang payong, mapunta iswela, layan kong linapit, parimete, yung beka, kamo ang sinabi, o na magpasama,
Di na kuman Nung walo mo sana Puri Kung kanita Oran natuknang Kaya kapunin Masamting latawang Wala mo palelang Mune mamutin Ulam na muni niya to po. Ang mas Pwede ka Karing kulerosa Muri kung kanita Uran, natuknang. Oy di ipaminta Pango na kankita Santing ng lalaki Emo ko halata Palo ko'y ulam na Nanding mapunyay ka Umit agad niya pa'y Paminta ng lupa Soy ko Nandanan ko bang Bam bam tarararan Ikatobo Tagan Ning paminta Ikaw Akan lukurang ka Hanggang manang batang Ayun Nakapay naman Shalom Kaya siya Akit naman Redang Edmond mga payag Roman Roswala Kisamana Geraldine Pareal Beko Sana Karetang Plagna At Jenny Kayabe Jenny Kalula Habang Bigay ang apat. Power rock Bigay ang apat. Power rock Kaya ko lang. Ako ba? Pinaka-main. Yan. Oh, sige. Wala yan. Halo na mga Pagalakino, ano po? Deng Pagalakino family. Joshua Laksamana, Geraldine Perez. Shout out Balbas Perez, Santo Rosario, San Luis. Gigi Perez. Sabihan mo na lang mo. Deng Manuel B. John, ano na rin eh. Yan, Joseph Manabat, ni Capiz, Roa City. Yan. Ring taga Mindanao, ani Terso Romantico. Shout out ka no, ring taga Mindanao, Capiz, Roas. Capiz Roas po taga Mindanao Sitio Ari. Capiz, Roas, kini Panay Island, di Kapampangan. Island yung mga Kapampangan po natalakad tayong Kapampangan king Mindanao Mindanao po yan Annabel Alparo Naveron kaya kami agawad konsyala maya pabengi po yan pagkandara ko po at syempre king kapamilatan aking lagyulan ng pamilyang Simbulan kaya po Siping Balea at yung ini kaya kaluguran salamat po kaya kayong pamunta na po Prince Ian. Ito, Doraemon, Karikil Sambo. Kuri kong pugayan, ining kaorasan, madiring manalbe, sabihan kong kapatan, ining John Bautista, manalbe yan naman, Yanabel Alpario, Kabalyong Keto yan, kay Geraldine Perez, pakumusta na yun, Inang Sandang Vincent, o yan ang magora, itang sinip yung baon,
kaya pala inilang boses ko. O ba may salayang kita na kong Manuel Villa Vicencio, bayang Abelon, idol kong Petpado. At looking at Kenny, sabihin mo kay kayo, ining toto'y pala, abe magbasunto, kitang Oswald Sese, o yang kong Manalbe, ang popay power of Jerry o tumagay, sunod sa tala, Tepa siyang kaya po, Jerry tumari, yan mo na makapagal, Kareng Tolentino, nung salas punsalan, Pasyata Yakano, Mexico, Grace Pajardo Samson, Johnson Lasamana po, Arsyulangan Keti, Makatotok Labo, Itang Diyos wala samana, Pagkakakali niyo, Brian Ibe Marinas, Idol Papa Hati, Pari Jeffrey, Popoy Malonzo, Benibak kitang shoutout, Kang Brian Ibe Marinas, kay Brian Marinas, pa-shoutout ni Kano, kita na kong Jeffrey, Popoy Malonzo, Roel Lansangan, ang Robert Buwan po, ang Poy Rabil Santos, sabi na Musta po, Manuel Pinarsencio, pasyakat po ang misis, Kantang Maribig, Campo ang Villasencio, at Rode Lovera, shoutout King Banyo Queen, Mauni Edmond Makakaya, Kareng Katakutan, kung pakilingwan, istorya ng rapi, anyang tinatangyan, Pediban King Saudi, das naning krisis na, akin niyang lalaki, di mapapakamakin, ahising ng rapi, inuwanin pa rin na, ingaw sandang pingpong, tsaka ni Pinono ko rin, ing musmus ng araw, tapos siyang na, sandang tingang pong, ano? Iligang posesyon, kitang kaluguran, aping rabia, ikang asawa na, bilas siya ting abroad, yelikaw sa niyan, sobraya pinsin ka, ituloy may kanta, kakong kaluguran. Salamat po kay ayong, kekongan, keko yung makatuwa, ang kong kayanaan, hindi ka oras, itang muling saya, hanggang nangumupo, itang libentuda, ugayan kong inig, training ka kong pisan, saliyan kong lagyura, kini ng listahan, siyempre iatipan, yan ka kong yunahan, meging mutok ito, kanino? Kitang kayang husband, asawa na, Atching Aurora, Tauring iyang ausan, metong yakong madam, nariting batasan, pamilyang malyari, ing kayang atagwan, at moyang domingko, kaya binaniing biglalang, siyempre ikong Pedro, simbulan Junioria, at suya mo naman, sabihan kong talaga, siyempre impisan kong, anak na ning Elsa, Celestino Resti, kalakot ausanda, siyempre itang anak, ining Atching anak, dati ang simbulan, aming Vergara,
Inimpisan ko, magana kaya'y na. Number 1 yung tune, karasking barkada. Inimpisan Paulo, Paulo simbolan niya. Ingaw sandang pula, sariyan kong talaga. Teka, magana kayon, maritang pamilya. Hindi nagalya mo, dapat kapitan niya. Ining akong kanta, ining Maria Violeta, emsungane pala, at yune puketang bansang Amerika. Ingaw sandang Maria, daal ako pera, Emiliano, Emiliang ausanda, at suyarin ang rod, salian kong talaga. Pero akin mula, premi ng pamilya, may sasan medong at may papa ng tabela. Salamat o nanang, kekeng kalukuran, era ka kalikwan, agiyang kabilan man, reni ng pisan mi, agiyang era sa miyan, kalukuran na kang alang kapupusan, panalangin mi, ngini ka kung nanang, aga bayanan na ka, ng Diyos ang biglalang, uling gewa mo man, di tanggal kailangan, keti nakin sulip, the best ka o nanang, aniya ke kaluman, sanglang makiramdam, o yan na tsugi po, magkanta kami man, yan masaya yung king, ngini po pagmasdan, as na pong kasakit, pusot binuluban, pero nano naman, kitang agawa ka, uling makasulat, saliyan kong talaga, kabayin na rin tao, in Diyos maluna na, nung hanggang kapilan, kikyato maging biyeda, nanya ang kekayuman, saliyan kong tapatan, panitang mamaus, ke kayo kekongan, ketang ginutang Diyos, eta mga lingwan, pasalamat tamo, hindi nung bigla lang, kang apiring, iyang masayagin, wala biruya, maganda kang inda, tening likwana, at ngeni dadami, uling magalaka, iyay kang penari, kasakit na pala, ningala na ngeni, ining likwan tamo, naburing malungkot, ing buri ng ako, masaya tamo, uling itang saya na, likwana ketamo. Nakikayuman, kening Robert Buwan, kukutang jamo naman, kakong kaluguran, owayan ni Andre, manang beya naman, ika na akong anak, at kuyang iniyan, kupusan ke pamo, ika kong istorya, pamilyang Dionisio, ngayoy andito sila, pamilyang Dionisio, taga-Agunoy po sila, sila po ay dumating at napunta ng Pampanga, kanya sa inyong lahat, o aking kaibigan, itong live ko ngayon, pasamantala po yan, ikakang muna po, naglolo pag-igan, dumating din siyempre, itong ating si Brian, Edmond makapayag, sa mga katakutan, sa Luis nagpapansya daw din,
Pepe Popoy Malonzo yan, barangay ng Mexico, ay bayan pala yan. Sa San Miguel po ang kanyang bahay na tirahan. Kanyang kababayan, tumutok lang kayo Saan? sa akin pong Facebook. Akin so romantiko. Ayan! Marami pang upload at maraming video at nang masaya natin lahat ng Pilipino. Piso romantiko, ating ipapalaw sa ating Facebook o kaya sa Faceman. Ang iyong panonoodin, siguradong may aral at merong katatawa. Piso romantiko, Empress. Piso'y makalino, waining gagawadyo, pero King Santo Tomas, gusto ko progreso. Isyataw niya naman, Mayor Jack Sambo, sinulong niyang lagwas, hingga ng Tomasinyo. Ako si Paxano, at Larry Santiago, sa mga Mendozay, nanonood kayo. Kami na Mendoza. Maraming salamat po, kabayan kabalyo. Andito rin si Religamba, nakatutok ito. Si Mark Di Malanta, nanonood din siya. Sama no. I-share nyo lamang po, ay, ang mag-comment ka na. Pwede kang mag-request kahit anong kanta. Kay dami kong singer dito at sila'y magagaling pa. Pututan tanipa pa o pare kong balat, inig pari ko po ausang toto'y balat. Kanya hinawos din kanong toto'y balat, mas may kapandilan. Abang kaya kung pala dito sa yan, kasabihan ko. Watro alas. Sabi ko to'y palang mga wayang chicharon, kawali ang balat. Itang babi po, ausan din balat. Nyari ka kalagyuke, Lopez. ang toto'y patuon Ate Lopez. Anya. Okay, putos tayo pa. Maglupa yun ito. Lopat na, Balik lopat ang na. Yan, lopat na. Kaya lopat yan. Ala, arin nakakabong po singer Kenny, atin na singer Duplicado. Atin Ay, totoo na po niya. Ito naman magsaya na po. Pero, ining banging ngayon eh. Meron yung kong banging a night to remember ako. Wah, kaya na 30 minutes, kapit kanyang oras at 15 minutos. Charge me pa. Ayan. Kung rin may tangkad-tangkad tatlo yung oras. Ang isa niya, talagang mag-isa na malobat sa idol. Oo. Paano mo na siyang miyaliwang mimili? Ari ang mimime. Wow. Ating, okay, shoutout po kang Jesse Tumali. No ko rin na yan. Jesse Tumali, no ko rin kakano. Okay, karagad ang miyaliwang mimimili. Ah, Halimbawa, mimimi na rin babaeng dalaga. Huwag kang umihig, magagalit ang pari. Huwag kang umihig, magagalit ang pari. Karagad ang dalaga. paano yung dalaga? Ang dalaga pag umihig, Wow, may dalaga dyan. sumisipol-sipol ng konti. Pagkatapos niyang umihig, Anong gagawin? inaamoy ang daliri. Huwag kang umihig, magagalit ang bahay. Huwag kang umihig, magagalit ang hari. Ano ka ng baitaw? Paitaw. Hindi ko rin paitaw, Ken. 2 joints. Ang baitaw pag umihig, Anong gagawin? iniipit pa ng daliri. Ano ba yun? Pagkatapos niyang umihig, Anong ginawa niya?
pinapagpagpan ng konti. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang pari. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang pari. Kalanta naman tomboy. Oh, ate mo tomboy yan. Ang tomboy kapag umihi, Anong gagawin ng tomboy? kapag nakatayo pa yan kumwari, pagkatapos niyang umihi, basang-basang po ang binti. Huwag kang umihi, magagalit ang pari. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang hari. Kaya ka naman bakla. Ako'y talatang mataba. Ay, ate Soke? Ang bakla ng pag-umihi, tinatanggal mo na ang tali. Pagkatapos niyang umihi, Ano gagawin ko? ay, tinatali mo rin. Huwag kang umihi, magagalit ang pari. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang hari. Talaga naman to lalaki. Ano ba ang makin? Nang edad? 80. Ang matandang lalaki pag umihi, ay, nanginginig pa ang daliri. Pagkatapos niyang umihi, nakalimutan isoli. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang pari. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang hari. Kalikat ang mataba. Ate matabakin? Ang matabang lalaki pag umihi, ginagamitan pa niya ng tiyaani. Bakit niya ginagamitan? Kasi masyadong maiksi. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang mali. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang mali. Ayan, pag-umihi naman talaga. Kaya ka naman ang babae. Ang matandang babae pag umihi, Ano ginawa? pumupugak-pugak ng konti. Tapos niyang umihi, Ay, nako. huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang pari. Huwag kang umihi, huwag kang umihi, magagalit ang hari. Yan. Ang panina ako ata. Ang mapalin eh. O kaya po yung kerang gulot kayo ni mga paligo. Oh, alam pa mo na yung paligya kayo. Ating saugang malaki, mabasa, malaki. Paratiling, ipantilwan, paratiling, ipantilwan, nedang malamdaman paling. Aking pangpang ng makapal, tenga tubuan na liglo. Balang kimalas tatalbo, balang kumalas tatalbo, sa sangalang mahalambot. Ikan ka kung sinambitan, kredi balin kapambangan. Agyang nanalmeng tarukan, agyang nanalmeng tarukan, magyan ka emedasan. Itang ka kung pepawalan, kredi balin kapansan. Agyang masyas kang sagupa, agyang masyas kang sagupa, labot ka rin pahabayan. Ako na sana'y maging witness, kay salo mong makasama. Bako na lang nga sa salak, bako na lang nga sa salak, retang aruang mansalita. Ako na sana'y maging kamo,
Inilungan mo ito. Ayan eh, may request sila. Patulad tayo pa, next time. May request sila. This portion is brought to us by Aimo, the fragrance soap. It tastes like fresh butter at pak cola. Lason mong halik. Sarap ng lason ng halik. Sino po may request ng naso ng mali? Version by Uring, Piso Romantiko. Minsan niya lang niya tikman ang jun-jun mong liit. Akit naman. Akala niya'y maaabot ang ulap sa langit. Sa kanyang pagpikit, wala man lang sakit. Bakit? Hindi man lang naramdaman ang iyong toto'y liit. Ay, wala ba? Ngunit ngayon'y nagbago na, hindi na madama. Halos di na siya makita kapag malamig na. Bakit ganyan ang iyong panungkit? Hindi man lang maabot ang langit. Nilaro-laro na niya, pero bakit naiidlip? Sa unang round ay okay pa siya, pangalawa ay di na kaya. Bakit? Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang jun-jun niyang liit. Jun-jun na dati-rating nesipag talakad. Ngini minurong ne asme pang kataman. Makanyan talaga para may kaidang may kisane kitang amad. Panin niya mong balat, ngunit ngayon'y nagbago na. Malabog pala Hindi na madama, halos di na siya makita. Kapag malamig na, bakit ganyan ang iyong panungkit? Hindi man lang mabot ang langit. Nilaro-laro mo lamang ang pusong may sabik. Sa unang round ay okay pa siya, pangalawa ay di na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang toy-toy mong liit. Aminin mo, Aha. Jun-jun pong liit. Ako ni may pagalaw. Itang pangalaki na tinagyupang tumusan. Itang liit. Kaya bigay balat. Uling mi painaway ako. Itirso romantiko. Kaya itang jun-jun liit. Malati mapapaglaban hanggang malatiya pa, siguradong masyasya o eka pa man. Ipakailig ka tayo. Anong gusto nyo? Amerikano o Pilipino? O yung babae? Satang? Wasaw pa rin. how you doing, party people? And I'm gonna do a song that you never heard before. And may kanan. Kanante? Kaya pong manalbene po. Come on. Alright, on left. Ingay malakpak magpulos yan, pati nga. Ako, na po. Eh, pati nga po bukas mo. Excuse me po na kung tayo mo ini. Beso, romantiko. 1, 2, 3.
Anyang malaki ko, linog ko banyo, bisnig kay siper ko, din walya isang bongko. Sekal ko rin sekal, sengal walya pengan, wala nang ako ko, ebon yang sebulan. Anyang malaki ko, malaki ka naman, sabi mo kako, pag malungan ka tangan, tinugasin. Sundo may kantahan, rey ng binatang pagkantahan naman. Kasama nga rin, king tao kanda ba? Pura ng tatana, kewane kanda ba? Kasama nga rin, king tao kanda din. Pek-pek ng imanong, kewane bating-ting. Let the night, sexy po. Oh yeah! At pinakahayang ilaw, madalas lumalabas sa obyas. O induling bebe, garing ka mandilo, o malagong mila, mamalong maluto, king malino talong, aplikan tatabo, kabangya ko naman mga gas. Lening matirandang o daming mahalang ko, kantayang mo ini, kantayang basuldo, bata mong mainip, sabihan ko ke kayo. When the night has come, oh yeah, at pinakayang ilaw, o madalas lumalabas paobya. And darling, darling, stand by me, oh, stand by me. Oh, madalas lumalabas sa bobya. Get ready for the second verse. I can find me, oh, stand by me. Oh, madalas lumalabas sa bobya. Ano sa bobya? Minta ko masantol, menakit mong bawol, at tinya mong laman, santol lang bong katol, at anyang lawen hula, at mong pangaragol, ela pala santol, soso lang maragol, halyari ka ko, ingang nestis kaya, bakalang kay batal, impunay dana. Yun na niya. Kultura niya! Yun na niya! Yun na niya! Kasi po na yung joke song yan eh. Ano ba po kami mong kusidor na din eh? Oh, yeah, bahay. Oh, madalas lumalabas sa bubyan. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, madalas lumalabas sa bubyan. Tuloy-tuloy mo. Sabi ko na. The night has come, at pinagkakayang ilaw. Oh, madalas lumalabas sa bubyan. Tuloy-tuloy. Minta ko kang dating, minakit kong tigling, kaya pala tigling, okay, matuling. Thank you. Minta ko San Matias, minakit kong yabas, kaya pala yabas, bayag ng barabas, minakit kong kabag, kilalang ni papag, kaya pala kabag, bayag lang malalbag. Ang grabe na. Thank you, Kaya kung makiramdam, kayo mong bisan maganda makalini, pero Joke lang. kaya nga tumabanda,
minsan makapagsalita tamo. Depende kitang paralan. Eh. Kanta na pong Eddie Cortez siya. Eddie Cortez yung sa Luis na tayo. Yung mid-compose. Kung important ang laman mo, talagang we just want to share something. Aliwa po itang kabastusan eh. Itang part na makalaing pa niya. Na out of this world ang gaman mo eh. So, let us continue. Parental anak, parental guidance na nga, kung natindihan natin. Pero makanya naman po, nakiramay kami. At thank you kay pamilya kami na lalo na kayong kabaryo, malapit, manantabi, pikentin. Ayan tabi yung rin kaming kapatid, yan bisan nila. I love you, Papa Reste! Resty yan, pamilya. Simbolan at Makalino. Ay, lalo may pampola. Junior Makalino ng Kalokan. Kagawad, Junior, Asan ba si Kagawad? Kagawad, Masalamat ka nga po. dito lang po tayo para... Ako ka masalamat ka nga po. Okay niya Kalokan. Nagawad ka Kalokan. Kanyang barangay Kalokan. Kalokan. Magkataragaw. Ay. Sa barangay Kalokan, meron tayong kasanga. Junior Makalino ang ngalan niya. Agawad, siyang tunay makamasa na atin pong kasangga. Sa lungkot Junior Makalino na. Kagawad Makalino, wanteng inyi binoto. Kasangga sa ating pag-asenso. Asensado! Emoy Makalino, kasangga niyong totoo. Sa lungkot ay merong progreso. Kasyal Makalino, inyong binoto. Barangay Wanten ay asenso. Barangay Wanten, mayroon po tayo. May kagawad na mayroong talino. Makalino! MY Makalino ay mayroon pong talino. Kasangga niya natin todo-todo. Makalino! Ang kanya pong hangarin ay paglingkuran kayo nang ang barangay lalong umasenso. Kanya o kabarangay, atin po siyang samahan para sa ating kaunlaran. Konsyal Makalino ay inyo pong asahan, katandaan at ng kabataan. Konsyal Makalino, kasangga ninyo sa barangay sa ating pag-asenso. MY Makalino, ang kasangga nyo, pag-asa't kasangga at kapuso. Si MY Makalino ay prinsipyo at puso. Yan paglalaban karapatan nyo. Paglalaban yan. Sulit na sulit ang inyong mga boto. Parang nakita mong batang Quiapo. Tanggol ang tawag nila, kasanggang magkaibigan, lalo ng lahat ng mamamayan. MY Makalino, ang inyong ibinoto, pag-asa po nitong ating baryo. Kagawad Makalino, tunay ito at meron talino. Kagawad Makalino, tunay ito at mayroong talino. Yan, MY Makalino. MY Makalino. Pag sinabi mong Makalino, Kapampangan, definitely. At may pagmamalaki. Saan po ba yung banat? Barangay 110. Kalokan eh. 110. Sa susunod na barangay, 220. Wanted tapos sa kabila 220. Wala bang Barangay 110. Narito na ang ating kasangga, Konsehan MY Makalino. Kabilis ng kabayo natin. Pinas pa akong kalokan ah. Konsehal MY Makalino, pag-asa ng mga kankalo. Sa barangay 110 sigradong serbisyo. Kasangga mo kaibigan,
ating iboto. Pagkasa tunay na serbisyo makakaktan sa lungsod ng Kalokalo. Opo, lumaban ka? Every Macarino. Okay. Kapampangan ko, kapampangan ka na ba? Bisoy, Miranda, Nano, kitang lagyo na, bebe anak, inano'y yagyunig, kapitan ka. Ay, lagi kapitan mo. Oy, kapitan, gano? Kapitan Bengkong, Nanya lagi kapitan. Bebe lang ano? Kulot Flores, Kapitan? Kapitan Kulot Flores. Kulot Flores. Mapapay Conchal at Chue. Makakarinig naman. Kapitan Kulot Flores. Flores. Yan. Apo ba'y Conchal na nilagyan po? Kosyan. Bisoy. Jose Macarino. Bisoy. Soy Macarino. Ito ko ng target. Ayan na. Kapag barangay, pasalamat yan kung ikongan. Bisoy Macarino, konsyal yung siportan, ang nagilabas ang halagan. Konsyal, Bisoy, yan ay nagkaping kalingwan. Pagsilya na kayo, kami mong katapatan, bakit ang likong kapapan? Daniel Arlego, shoutout kay Daniel Arlego. Kami kay Masantol, Pampanga. Kasangga tayaking panasenso. Bisoy Macarino. Il Conchal Bisoy, kay kang ayasahan, yan sopan ka, agyaking tatakan, retang ke kong boto, elang masaya. Bisoy Macarino. Conchal Bisoy, Bisoy Macarino. agyang alayo'y kapitan. Agyang emusabian, yan pilmi ng gawan, baka bigla nakatandingan. Ay, wakin. Pare, Wakin. di tandaya mo palakpakan. Para ba tayo Bisoy Miranda, agyang pangkapilan, kasi kanya king pakiramdaman. Bisoy Macarino. O Conchal Bisoy, kang bagutan, kitang namanuan, ning kaluguran. Ikon siya Bisoy nini, mga luto neman. Ay, wa. Oo. Tawag na. Bisoy, ayasahan niya. Ay, saan na? Yang kapilan, subukan kaya. Conchal Bisoy, lagi yung pirandaya. Bisoy Macarino. Oo. Bisoy Conchal. Bisoy, kareng pamilyang Macarino. Buri ng sabyan, Macarino tanaw, kung magkano kaya imbyena. Conchal, Bisoy, ingabento sabyan ko na Ay, kema. wakin. Kita nga po na, iba yung meras ba, kailangan ni rumuit ang pera. O Conchal Bisoy, Pagkami ka nakita nga po kung may raspaga. Kaya ano kung malulus na ka, kagawad. Bisoy Macarino, kagawad. Yan. Iba kayo nila puro, may kareko nga lupa. joke yan mo ito, practice yan, practice. Practicing. Pero mayaman po talaga yan. Kaya pong pamilya, ang ate Fatima, ang ate Aurora, ang Kuya Pedro, ang Kuya Celestino, ang Kuya Paulo, ang ate Violeta, at ang Kuya Emiliano, condolence po. Makarami kayo po, at lalo po yung from San Simon, Pampanga, ang Kuya Tirsu, romantiko yan. Pasalamat kayo mo rin po na iras kayo po kayo, sana patamuli kami, muli kayo muli. Yan yung minataan po na yun. At siguro magkakata kong mapilan.
Bukas sa sintang obligasyon. Wow, bukas At natin. hindi ka tamong Diyos, Papa. May lasing ni. Hanapin kita kasabihan. Mate ka man, mate kuring. Mumuna mo yan. Nengari ang bulong, bayabas. O tamentilo ni manabuyo. Merienda ka, maulitin sinta. Asa si Jokas? May magmukanta, alam magpayo, hanggang wala niya akong boses. Ikang muriyo, murang man, bagyo. Motang at yuka, kasipin ka, na kung kaligaya, ikang tunay likuran ko, o sintang hirang, at pakamanan ko, at pakilawan, pagalas ang palugo, palugod ka mo naman, akong puso ang iiwan. Kang talaga mong inisam, wag ka na kung pakamalan. Power up! Nagpisan nuno, o kaya duwende, patulan daw na. At kasi may umo, itang lungin, turan man o bang bagyo. Botang at yuka, siping talaka, na kung kaligaya, higang tunay likuran ko, Power up! yes, at nakamalan ko, at nakilabang, ang lasang balo, malugod ka muna ba? Kaya po, dahil po salamat kayo at patang po niya po ini live po ngayon niya rin po ang kapalatamo ka rin Masantol Bebe. O dahil po kayo nakalpo ka rin oreta mga lagula. At dahil po mga lago po nga rin orene o. Ala ko po nga kita matsura ka rin mga lagula nga po. Ayan. At ang kuya po, condolence po. Condolence po, yan. Pare po nga pamilya ng ano po, biring simpulan siya po at so po kami kamete. Burida po kasi gini, buring malungkot. Ya, burida po masaya. Last night na po ngayon yung ngayon ni. Nang talaga o sinta, wag Okay,